Narito ang explanations. Kung ang susunod na part ng sentence ay kapareho lang ng structure sa nauna, hindi natin ibabalik o i-mention ang iba pang parts. Hanggang sa helping verb or sa linking verb na lang tayo ng nauna na part, kagaya ng item na to. Ang naunang part ay she is not a member of that organization. Tapos ang sumunod dapat ay ganito. But she knows someone who is a member of that organization. Pero dahil hindi magandang pakinggan na paulit-ulit ang parehong words, hanggang sa linking verb na lang tayo na is. Bakit is? Dahil ang subject ng clause na to, itong who, ay tumutukoy sa someone, singular. So kagaya ng